Magandang araw mga ka-agri! Isang panibagong araw na naman na hitik sa kaalaman ang ating puntampok ngayon sa ating programang Agri TV Central Luzon. Ngayong araw ay magpupunta tayo sa lalawigan kung saan makikita ang mga nagagandahang mga karagatan, kabundukan at matitikman ang masasarap na pagkaing dagat. Ito ang Zambales. Pero maliban sa mga ito, bida din ang mga mangingisda at magsasakang dumidiskarte at nagtatagumpay sa larangan ng pag-aagrikultura. Katulad na lamang ng ating itatampok sa araw na ito. Kaya't kami ay inyong samahan at sabay-sabay po tayong matuto dito sa atin pong programang Agri TV Central Luzon. Binalak makipagsapalaran sa ibang bansa ng mag-asawang Pido at Lisa, ngunit hindi umayon ang kanilang kapalaran sa kanilang plano. Sila ay parehong tubong Candelaria Zambales at ngayong araw ay alamin natin kung paano sila napasok sa agrinegosyo na nagbibigay ngayon sa kanila ng pagkakakitaan. Nagsimula po kami nung nag-engage sa business pagka-graduate po namin sa college, and nakapagtapos po kami mag-asawa ng education, major in fishery technology. Nung unang pag-engage po namin sa business, nagsimula po kami sa printing shop, and almost 2 to 3 years po kaming nag-operate ng printing shop mismo dito sa barangay namin. And sa 3 taon na po yun, nag-decide po kami na mag-abroad kami mag-asawa. Then, after po nun, sa hindi inaasahang pangyayari, nagkabulilyaso po yung pag-abroad namin. Naghanap ng kailangang mapagkakitaan ang mag-asawa upang makabawi sa malaking nagastos sa pangingibang bansa sana. Dito na sila na-link ng isang kaibigan na dumalo ng mga pagsasanay sa agriculture. Ako na bilang lalaki, ang ginawa ko, nagtrabaho ako sa iba-ibang agency, institution. And pumasok din ako sa pagiging caretaker. Sa gabi, mangingisda ako. Pagdating naman sa umaga, kung ano yung pwedeng pagkakitaan, talagang ginagawa na namin ng paraan para lang maibalik yung puhunan na nawala sa amin. Then, parehas naman po kaming mahilig sa agriculture, kami mag-asawa. Kaya nakapag-decide kami na mag-training. Sa taong 2023, yung whole year na po yun, ang ginawa lang po namin is mag-training sa agriculture. So bali sa training po namin doon sa agriculture, unang-una po nag-rice farming po kami. Then after po nang nag-rice farming, sa business naman po sa agriculture, nag-engage din po kami ng training sa business. After naman po nag-agri-crops, halos lahat po ng training sa agriculture pinasok po namin. Agri-crops, OAP, at sa technology rin po, sa gamit ng mga technology katulad po ng hydroponics. Sa mga natutunan, hydroponics ang kanilang napiling pasukin. DIY ang kanilang setup ng sistema na nagmula lamang sa mga pinagtagpi-tagping mga tarpaulins, indigenous materials at iba pa. So, 1 taon din namin pinapractice hanggang sa mas na-develop namin, napalaki namin. Kaya yun, ang ginawa namin noon dahil kulang kami sa kumbaga yung pag-market, kasi hindi nga nila kilala, lalo na yung lettuce, kinakain pala ng fresh, ganyan. So yun, ang ginawa namin para mas makilala yung pagtanim namin ng lettuce at mas mapalaki yung benta namin, gumawa kami ng chips. Dahil sa naging patok ang produkto sa kanilang lugar, ay nag-expand sila sa paggawa ng chips mula sa kalabasa at sa saging. At mula naman sa saging, dito nabuo ang isa pang ideyang napakaganda. Dahil maraming nasasayang doon sa balat ng saging, ang ginawa naming mag-asawa is
bakit hindi tayo gumawa ng chips na gawa sa balat ng saging. Yun yung idea ng misis ko. Matapos nito ay nabalitaan nila ang programang Young Farmers Challenge ng DA na pwedeng makatulong sa pagpapatayo ng kanilang negosyo. So si misis ko na nag-engage doon sa programa ng agriculture. Lumaban siya ng YFC. And hanggang sa na-develop namin yung banana peel chips, hanggang sa naging nachos. So si misis ko, siya yung lumaban at nanalo sa provincial level and sa regional level. Nanalo ng 80,000 pesos sa provincial level at karagdagang 150 pesos ang kanilang enterprise na lubos ang nagiging tulong ngayon sa kanilang kabuhayan. Malaking tulong sa amin yung business na yon sa pag-agriculture kasi kumbaga yung buhay namin dito sa tabing dagat kulang. Kumbaga minsan pag tag-ulan wala kaming engagement sa pangingisda. Kaya yung isang idea rin na nagpalakas ng loob namin na mag-venture doon sa pagpa-farming sa lettuce is malaking tulong sa amin na dito sa community namin, lalo na dito kami sa tabi ng dagat. Dahil sa tulong ng DA ay nakabili ng mga processing equipment ang mag-asawa at mas lumaki ang kanilang nagiging produksyon. At bilang balik sa kanilang mga pagpapalang natatanggap, ay bumuo at sumali sila sa isang asosasyon upang makatulong sa komunidad. Nagpapaseminar kami for free sa mga asosasyon na willing matuto at mag-engage sa fisheries. Lalo na po yung paggawa ng mga byproduct. Ang raw material is isda. After na mangisda, pag ganitong oras, pagdating sa laot, wala nang mga ginagawa yung mga tao, huli natutulog na lang, and nagchichismisan. So na-create yung BCDA dahil yung mga babae dito gusto rin namin makatulong sa mga community na walang ginagawa, kaya na-create yung BCDA. At sa pamamagitan ng BCDA, nakakatulong din kami sa kanila sa pamamagitan ng paggawa ng mga product dito sa community, or ang kuminsan nag-hire kami ng mga speakers para sa mga livelihood, at yun at malaking tulong din sa kanila. Sinisiguro din ni Pido na mabuti pa rin ang hatid ng kanilang mga produkto para sa lahat. Kaya doon, kumbaga yung pag-innovate namin ng product na chips na gawa sa gulay, yung feedback nila na ang hirap namin pakainin yung mga bata. So doon, mas ginawa namin yung chips namin na mas healthy. Minsan nilalagay namin ng toppings katulad ng malunggay. So doon sa part na yon, sa feedback nila na mahirap pakainin yung mga bata ng gulay. Kaya doon yung part namin na para mas, kasi ang alam nila junk food yung product namin. And ang sinasabi rin namin na walang halong preservative. Kaya mas lumakas yung pagbebenta namin ng chips namin sa mga bata, sa mga kabataan. Sa ngayon ay maraming napupuntahan na ang kanilang produkto at patuloy ang paglawak nito. Bali, binibenta namin yung product namin. Unang-una sa community namin, dito sa school. Kasi ang priority namin is yung kalusugan ng mga bata. Kasi gumagawa kami ng chips na gawa sa gulay. Kaya ang unang pinagbebentahan namin is yung mga school. And dito sa municipal namin, ilang school na rin ang binibigyan namin ng product namin. Tapos pangalawa, yung Kadiwa. Doon, mas napapakilala namin yung product namin sa pagbebenta namin sa Kadiwa. And pagsama namin sa mga trade fair, sa mga mall, doon po namin nilalabas yung product namin. Plano at pangarap din ng mag-asawa na hindi lang sa lokala ang maaabot ng kanilang produkto, kundi maging sa ibang bansa ay tangkilikin ang mga produkto ng Chips and Joy. Bukod doon sa maging
sikat siya sa local. And makilala doon sa international part is gawang Pinoy. Sa nangyayari ngayon sa buhay ng mag-asawa ay lubos ang kanilang pasasalamat dahil sila ay hindi natuloy sa pangingibang bayan at natagpuan dito ang ginto ng buhay. Iiwan namin yung pamilya namin para lang doon sa sahod na kung saan kaya din namin kitain dito sa Pilipinas.